So muna yung unang pulse. Pulse number 1. So uwan kayo guys, diyan namin dire. Muna ikaduha na pulse. Masya Allah. Guys, punta na kami sa pangatlong pool. So doon na po minakit ang pulse guys. Yung ano siya. Ang pandong oh. So mo na ni guys. Asa nanara. Mo ni pulse, ha? Ito yo. Ano pool guys? Mo ni pulse ni Iron. Ang para pool guys, aminan ko na. Pick up pulse ni Renji. Bukan tag sa mi guys. Bukan tag sa mi rin Jack. So yun guys, maganda dito. Sa yung kabila, ito. So yun guys, dito kami sa ano, pagubatan ni Iron. Renji in the house. Pupunta kami sa kanyang mga kapatid na mga unggoy. So yo, what's up guys? What's up guys? So ngayon, try namin dito. Kung may makita kami doon. Say, Victoria naman. Tundot guys. Ang Victoria na yung Victoria. So nga ni guys, to. Dito mo guys. So mo to siya, try na mga to. So yun guys, malapit na kami. Bale, yun yung dinaanan namin. Napunta pa kami doon.
Nakagi kayo? Ay kagi guys, nilinom na ko. Hindi na kagi. Nilinom na ko. So malalim dito guys, ayan oh. Punta pa kami doon. Opo. Ha? Buko lang kayo pitin ka. Isod may mong vlogger guys. May nice video. Picture deh oh. Picture lah picture. Hah? Hey, what's up guys? Diyan na ni Diri. So mo na ni siya, may pakita ninyo. Ayan guys. Oh. So mo na sila guys, sa gawang na rin. Okay tayo. Ayan guys.